this is Shing Travel. Welcome back to my channel. And today guys, mag-unboxing tayo ng acoustic guitar na in-order ko from Shopee. Actually, nakasaya siya. Ayoko sanang bumili kasi wala talaga akong pera. Pero, since gusto ko yung may pantanggal stress kasi wala na talaga ibang gagawin dito. Nag-order ako ng acoustic guitar na 38 inches. Maliit lang siya. Affordable lang din kasi naka-sale siya eh. Kaya napa-order ako kasi sale siya. So, i-unboxing natin at i-test natin yung quality ng sound. Tsaka, kaya ako bumili ng gitara kasi para yung anti-stress. Para matanggal na rin yung stress at saka yung anxiety mo sa kalagitnaan ba naman ng itong pangyayari. Wala kang trabaho 3 months, so stuck lang kami dito sa bahay. So, naisipan ko na mag-order ng gitara. Kasi meron gitara dati, acoustic, pero hindi sa akin yun. Sa boss ko yun, pinapahiram lang sa akin. So, since na tapos ng trabaho namin, supposed to be nag-trabaho pa kami, kinuha ulit yung gitara. So, ang naiwan sa akin is electric guitar. So, kailangan kasi ng amplifier at saka gadget yun. Ayoko nang i-set up yun kasi nakapack na yung gamit ko. Tsaka, akala ba naman namin na uuwi na kami. Pero hindi namin in-expect na 6 times maka-cancel yung flight namin. So, wala na talaga kaming choice kundi mag-stay dito. Tsaka, enjoy namin yung pag-stay muna. So, naisipan ko mag-order muna ng gitara. So, guys, ang in-order ko sa Shopee ay ito. Ang dumating, ito. Pero, okay lang yun. Kasi, hindi magmamatter yung brand. As long as na-enjoy mo yung pag-tugtog, yung pag-play ng gitara, saka yung comfort yung komportable ka pag-play ng gitara. So, mamaya guys, tingnan natin yung quality ng sound niya. Tsaka i-unboxing ko rin. So, see ya! Ito na yung gitara, naka-tune na siya.
So, test natin. Test natin yung sound. Actually, medyo mahirapan ako pag nagkapo. Medyo nasisintonado siya konti. Pero, adjust na lang. 38 inches lang siya, guys. So, gonna try kung maganda siya sa pag nakakapo.